ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dame un Son ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa number 1 pop music station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. paborito. Ngayong 2025 ay ang ika-100 taon ng pagbibigay serbisyong pangkalusugan ng Region 1 Medical Center bilang isa ng 1,500 bed capacity na ospital. Mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital, di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon, sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center, ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland Omihia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Babala sa publiko mula sa PCSO, ipinababatid sa lahat ng kababayan na tumatangkilik sa STLO Small Town Lottery sa lalawigan ng Pangasinan na mag-ingat sa pagtaya upang maiwasan ang paglilinlang at iligal na operasyon. May mga naulat na insidente ng bogus o iligal na bangka na pinapasukan ng ilang kabo o kubrador upang matiyak ng inyong pagtaya ay sinasagawa sa lehitimo at otorisadong STL. Iniikayat ang publiko na siguraduhing sumusunod sa mga sumusunod na alituntunin ng kabo o kubrador bago tumaya. Una, ang kabo at kubrador ay may opisyal na ID at chaleco na ibinibigay ng Philippine Charity Statistics Office o PCSO at Grand 88 Gaming Corporation, ang tanging legal at otorisadong operator ng STL sa Pangasinan. Pangalawa, mayroon silang opisyal na papel na may logo ng PCSO at Grand 88 Gaming Corporation. At pangatlo, ang pagpasok ng taya ay ginagawa lamang sa opisyal na betting station ng PCSO at Grand 88 Gaming Corporation. Mahalagang paalala, tiyakin ng inyong kinatayaang kabo o kubrador ay lehitimo upang maiwasan ang anumang aberya o problema sakaling kayo ay manalo. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlo, Paborito. Bunuan Buking, Paborito. Bunuan Gese, Paborito. Kalmay, Paborito. Karae, Paborito. Tanjad Karanglaan, Paborito. Aya, so 88.1 Radio Pangasinan. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan.
Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa iprograman mangiter, nadalan at saray ay sa kiyan linawa. Tang opinyon, unong at liknaan na saray umbalay at saray issue. Yung makakaapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupagan na balang sinansakay. Liknaay babalay! Manangilaban at kanupagan, tan kawayangan at saray umbalay. Kapaborito, RJ Jimenez. Liknaay babalay! Naringalan, Lunes hanggang Biyernes, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan, Liknaay Babalay! Good morning, good morning, good morning. Masantos at maabig morning na Friday at balang sinansakay. Malapod sayan oras lang ulay hanggang alas 9 na kabasan. Programan may panuntal na saray balita impormasyon yan nagagawad kaliber-liber na luyag tayon Pangasinan. Tanadjad Bansan, Pilipinas. Programan may pasabi na saray matuan liknaay balay. Agunatan na Biyernes, pizza sa isla da bulan na Pebrero 2026. Kaya sumakter yun amigo RJ Jimenez at your service always. Diyan aspeto technical, Engineer Nixon Dakal. May raya impormasyon na balita. Ngay paruntalad pa na maglay na sayan programa. Manalwar da panagmaneho. Garalamat aksidente dalan so agawa. Involved so saray motorsiklo tatang tanagagik. Ay sosilis. Numandadrive kayo motorsiklo. Dapat isipin ninyo na 2 gulong lang yan. At pag kayo'y sumimplang, nako, delikado. Yada sa report na Philippine National Police, kaslakan na dasaray aksidente. Ya talagan na manggugudbay earth, iray biktima at ayay motorsiklo. Tanayad manat, walad may adalan tayo motorsiklo na wakwak. Nung gadi impormasyon, goodbye. May driver. May driver tuman niya motorsiklo. Sayang kabasan, balita. Bubultangan karsada, talapos, motorsiklo, sumimplang, patay, nako. Ang driver. Yan na alwar-alwar, pinablin na kaparakiran managmaneho. Rumira na impormasyon na balita, indan tayo dalan. Medyo okay may desisyon na sa LTO, na Department of Transportation, DOTR. Yasay validity na sa may panarinyo na iraya luganan. Tatinaon, di ba, Engineer Nixon? Pero wala improponi, pirmalan na Presidente Bongbong Marcos. Say validity tutan at for 5 years. Wow, sapak. Okay, the best. Pero linawan tayo na kasi at applicable desara may balon paway o di no amin. Marakap yan no amin. Tano ara may mangipaway kay luganan sa reglamento at libre may pamparehistro within 3 years.
Pero Nathan, 5 years mo, apropado la. Pero dapat, ang gano Nathan, umampa rin nyo kay rehistro, dapat, di ba, ang bayang mo 5 years, singa lisensya. 10 years, the best. Marakopiraya, gawa, da sa may panahon na Presidente Duterte, anto O Nathan, panahon na Bongbong Marcos, o ayamot. So propone kawan niya 5 years so validity na sa may rehistro na saray luganan fit is good. May magastos mo at pigaray bayaran kasi Engineer Nixon. Pero aramay yung pong pagdadagdag ng sweldo ng mga teacher, mga sundalo na ini-enjoy na nila ngayon, mga kapulisan. Sa panahon ni Pangulong Duterte, ang may akda pala nun si Senador Trillanes. Nung siya ay senador, so nalapod si Kato may impaypasa na lay na pinagtibay ni Presidente Duterte at that time, ni former President. Kaya ito pala ay isinulong ni Trillanes at sinangayunan naging batas pinatupad sa panahon ni Presidente Duterte. Kaya sa kwanto may kumparik yung manginginom, saan yung ating dyan, parang nagkaroon tayo ng utang na loob kay Presidente Duterte o kay Trillanes? Sagot ko naman, Engineer Nixon, parehas. Kasi ang galang tutay ipurpunim yalay, agtupirman, tipansumpalan tutanay, di awan. So si karandwa, sudayaw, di ba? Pero sa nang kanunutan manaya, itong si Trillanes. Pero pinatupad ng panahon ni Presidente Digong, kanyang pinirmahan. Ganun po yun, kaya maganda po yung nagkakaisa ang nasa Legislative Department at saka ng Executive Department. Dahil ang katungkulan ng mga nasa Legislative Department magpanday na lay tatang tanagagik. Manggawa na sa makanakanaran ordinansa resolusyon niya sa tanat pirmaan tan ipatunton na sa ehekutibo, executive, parang ganun. Pagkaya na nagkukontraan, wala ang gapo. Ang gapo'y pansumpalan. Kaya doon sa mga iba't ibang LGU na nagbabangayan pa rin ng ehekutibo at Legislative Department, mabagal ang pagsulong, di po ba? Ganun po yun. Happy birthday tomorrow, bukas, kasi wala tayo bukas. Kaya babatiin ko na yung aking apong ng happy 4th birthday. Itong si apong ko, Lianabel Flores Jimenez. Anak na bunso ni Darren Jimenez at Danica Flores Jimenez. Yung mga taga Pampanga, good morning. Ay taga doon si Danica. Yan sa Florida Blanca, Pampanga. So happy birthday sa iyo pong. At sa mga nanonood sa atin sa ating himpilan Facebook Live, good morning. Sa ating mga classmate, sa ating mga nakikinig ngayon. Ito, dami nang nanonood sa atin. So, good morning sa inyo, Teka, babasahin ko ito isa-isa, yung mga nanonood sa atin ngayon. Dito sa ating palatuntunang likna ay balay, magandang labat at medyo makapoy, so antipara. Okay, sinong mga ito? Si Justin Manuel,
si taga Bataan, si Malyari, at saka si Justin Manuel, shout out, sabi ni Justin Manuel, okay, good morning. Justin Manuel, siya ay taga diyan sa may bayan ng Binmalay. Good morning, Justin, how are you, my friend? Diyan sa Binmalay, Pangasinan. Ayan. Okay, sa pagpapatuloy pa ng ating impormasyon na balita, ating palatuntunang likna ay balay, alas 8:14 ramay yung lubod trabaho. Huwag magpalate. Para sa ganun, pagka kayo nagmamaneho, hindi apurado. Ano maminsan, tanso rason, akin at walay disgrasya. Rame dalagabay so natrasado ay paspas di man. Singa sa amin limusutan si kami motorsiklo ay ayaging. Daw Engineer Nixon. Wala nang pakialam. Ang importante, mauna siya. Nako. Kung kailan kayo nagmamadali, lapitin po kayo ng disgrasya. Ay payuri mo kaman, lusot duman, kawigi kawanan, ay aging. Delikado pilo. Kaya dapat may allowance. Ibig kong sabihin, pagka ang pasok nyo, 1 oras yung biyahe, mag-advance na kayo ng biyahe. Ha? Hindi yung photo finish, yung eksakto palagi. Nako. Kaya pag may aberya sa daan, nako, check. Late na kayo. Kaya dapat may allowance, may palugit, parang ganun. Para hindi ho kayo kaskasero sa pagmamaneo, paluri mo kaman, kawigi kawanan, sulusot to, aging. Agas-gasto ka, sansuri, kwanto, So good morning, Saray Dumarangal Titan, Balay na Bugalyon, Labrador, good morning. Anditan Balay na Santa Barbara. Yes. Alex, good morning. Sa iba pang mga balita na ating bibigyan daan. Ito hong patuloy pa rin na mapayagpag daw ng illegal na sugal na bukis dito sa ating lalawigang Pangasinan. Akala ko mayroon ng raid na sinasagawa yung ating mga kapulisan dyan. Ba't sa ating nakukuhang impormasyon mayroon pa rin sa mga ilang bayan dito sa lalawigan ng Pangasinan ang nag-ooperate ng bukis. Ito po yung illegal na patayaan ng small town lottery. Bakit hindi mapatigil-tigil? Illegal yan. So malaking question po yan. Ano ba ang kanilang sandalan at nandyan sila? Sino? Yun ang malaking tanong dyan. Bakit hindi mapatigil itong mga report na dumarating sa atin? At ayon sa mga impormasyon, parang may sinasandalan daw ang mga nagpapabukis dito sa Pangasinan. Pero malinaw naman yung panawagan ng PCSO at ng Grand 88 Gaming Corporation. PCSO na mismo ang nagsasabi na ang legal na nag-ooperate ng small town lottery dito sa Pangasinan ay ang Grand 88 Gaming Corporation. Bakit nagsilitawan itong mamabukis at bakit hindi masawa-sawata ng ating mga kapulisan? Yung nangyari ho, madali lang naman dahil kung base sa nangyaring raid doon sa Orbistondo nung nakaraang araw, kung bakit nila natunton yung pinagbobolahan ng bukis na mismo nasa poblasyon area ay dahil sa pagmanman sa isang kubrador, sa isang mga kabo, kung saan nila dinadala yung kanilang pataya. So kung gusto ninyong huliin, maraming paraan. Kung ayaw, hindi nila mahuhuli, di po ba?
Kaya doon, ang Intelligence Division ng Region 1, natuntun nila yung bubulahan ng illegal na patayaan ng SDL, yung pong bukis. So sabi nga ng kumpare ko na manginginom sabi niya pagka gusto yan, idol, talagang mapapahinto yan, yung illegal na yan pero kung ayaw nilang pahintuin, talagang hindi hinto yan. Yun po yung pananaw ng aking kumparing manginginom. Dahil sa ngayon talagang Grand 88 po lamang ang may legal na prangkisa na magpataya ng small town lottery dito sa lalawigan ng Pangasinan. At ayon sa isang mayor na ating nakapanayam, patungkol po sa isyong ito, na sinasabing baka ito'y magtapos na yung kanilang operasyon, yung prangkisa ng Grand 88 Gaming Corporation sa February 28. Sabi naman niya paano mo aalisin ang isang nakipag-kontrata sa gobyerno na malinis naman ang record, sabi niya. Siguro ito'y ibinase niya doon sa payag ng PCSO branch manager na si Christopher Pacalso na talagang on time yung pagbabayad ng Grand 88 Gaming Corporation sa PCSO, at sila ay talagang compliant sa lahat ng mga pinapatupad ng PCSO o kaya yung nasa kasunduan, kung saan talagang buwanang nagre-remit daw yung Grand 88 sa kanila. Ito'y ayon kay General Manager, hindi naman General Manager, branch manager lang dito sa lalawigan ng Pangasinan na si Mr. Christopher Pacalso. At yung ibinabayad ng Grand 88 Gaming Corporation na share, ayun po yun naman yung ginagamit ng PCSO for their social obligation at pagtulong sa mga taga-Pangasinan na nangangailangan ng tulong, medikal, mga ganun ba? At iba rin yung ginagawang pagtulong ng Grand 88 Gaming Corporation na kanilang sariling sa kanilang sariling pamamaraan, pagbibigay din ng kanilang tulong, social responsibility dito sa lalawigan ng Pangasinan, maging sa kanilang mga kabo at kobradores. Hanggang February 28 pa yung certificate to operate ng Grand 88 at nakapag-renew na sila ayon kay Branch Manager Pangasinan PCSO Christopher Pacalso. Kaya tuloy yung panawagan nila na ang tangkilikin yung legal, wag yung illegal. Dahil wala ni singko na pumapasok sa kaban ng bayan pagka-illegal. At worse, yung pong kasiguraduhan na pag kayo ay nanalo ay makukuha nyo yung panalo, magiging ano pa yan, nasa alanganin. Dahil paano pag na-raid, di wala. Di tulad sa Grand 88 na pag kayo manalo ay lalo na't malaki, talagang maibibigay yan. Okay, good morning sa mga nakikinig dyan po sa bayan ng Puso Rubio. Councilor Edwin Bautista, how are you, my friend? May kumpare dyan sa Puso Rubio, Pangasinan. At pati na rin dyan sa Manawag, sa Barangay Baritaw, yan.
Yada Sara Romera na impormasyon na balita. Happy birthday dakinan paring Robert. Ay, birthday manaya. Ka-birthdayan mo may apuklawari. Birthday natan, February 6. Narsawandaan, Robert. Maramay tumarangal tita na abroad. Good morning. Yaman babantay na sa programa tayo through YouTube. Saka sa Facebook. Pero sa YouTube, gustong-gusto nila na makita tayo. I-search lang ninyo, ha. DWG 88.1 Radyo Pangasinan. Tapos hanapin nyo yung link na ay balay. O, yan, sa YouTube. Tapos meron kayong malaking screen dyan na sa TV. Nakaw, the best. Makakakumustahan tayo. Gerlan Diaz family dyan sa Las Vegas, Nevada. Silan family dyan sa may Canada. At syempre yung ating kaibigan dyan sa New York, si Maribik. How are you, Maribik? May lambing Okay, nga pala marami oras sa programa tayo. Likna ay balay. Yada Special Technical Engineer Nexon Dakal. Yada ipawil tayo. At naringalan nyo tanda nakabata nyo sa raya nagagawa dita na da balay na binmalay. Saya pisasalamat mo na Police Lieutenant Colonel Lester Laiko da sare kabyangan na umbalay den pika impa ki opera. Very cooperative bira. Cooperation da samay agawan maraan moksoy masayaksak. Yasigay Festival dita na da balay na binmalay. Narangalan nyo rata na da programa na PAM, paninilbiyang agresibot matapat sa bayan ng Binmalay. Asumpala na pigaran makanan pay mano, mangalapod saray manangantabay. Nanglan iray nanduruman lignaan na balay. Yain balita, tansin